Hello everyone! Itour ko muna kayo sa condo na tinirahan ko for 2 years bago ko umalis dito. Pero bago yon, bigyan ko muna kayo ng mga information tungkol dito sa condo na to at kung ano yung mga amenities niya at pros and cons. Sa lahat ng news sa channel na to, nirerent ko tong condo ng 17,000 pesos per month for 2 years. Studio type condominium siya ng DMCI Residences sa Pasig City. Pero ilang weeks na lang at aalis na ako kasi lilipat na ako sa Rizal at doon ako titira. Hybrid setup din yung work ko as a software engineer, kaya halos sayang na rin yung rent kung hindi na ako halos araw-araw pumapasok. At kung hindi rin lang ako mahilig lumabas or gumala sa Maynila. Nahanap ko tong condo na to sa FB groups at nag-down ako ng 1 month advance, 2 months deposit para makalipat. Pinili ko to noon kahit mahal kasi pet friendly siya. Nahirapan ako maghanap ng mga pet-friendly apartments around Pasig kaya napilitan na din ako mag-rent sa condo ng DMCI. Tapos, accessible lang din siya sa lahat at secure din kasi nag-check sila ng ID bago ka makapasok. Kapag may upcoming guest ka naman, kailangan mo ding i-inform yung lobby via Viber na may guest ka na paparating. Soundproof din siya kaya hindi mo rinig yung ingay sa labas or ng mga kapitbahay mo. Ang pinaka-downside lang talaga dito yung alikabok at polusyon. Kaya halos hindi na rin ako makatambay sa balcony kasi puro alikabok. Sa 17,000 pesos na yun, free access na din sa pool at ibang amenities pero may bayad yung guest sa pool na 200 pesos. At yung gym naman, may bayad siya na 5,000 pesos per year kapag tenant ka. Tapos magkakaroon ka ng gym membership ID. Meron ding convenience store sa baba, tapos parcel storage para sa Shopee or Lazada deliveries mo. Tapos sa basement 2 naman, meron ding laundry at water station. May free 5 gallons of water din yung tenant per month. Then yung laundry station naman, self-service siya, pero around 300 pesos din yung magagastos. Depende sa bilang na gagamitin mo na washing machine or dryer. Kung may questions kayo, feel free to post your comments sa baba. So, proceed na tayo sa tour.
Chito, alis ka na dyan. Labas na labas. Labas. Chicken? Onion?